going to do a street food mukbang while answering some questions for you guys to know us more. And the questions will come from here randomly. Let's start! First, we're going to apply alcohol manners. Kayo din. Papakilala ko kayo sa mga pagkain namin. Yung food namin here is squid ball, kikiam, fish ball, fries, and hot dog. And tubig. Yan. Lahat yan, pinrito lang namin sa bahay kasi it's better sa bahay gawin kasi it's malinis. And thanks to our mother dear sa nag-prito. Thank you, Mama. Pick muna tayo sino mo magulat talaga. I have two favorite ice cream flavor. Coffee crumble. Or no? Okay, actually. Pag-graduate na ako! Ito! Ay, nako. Shoutout kay crush ko ni Phoebe. Bakit na kayo sa'yo yung may nanliligaw? Wait lang. Sa lahat ng mga bunso dyan, alam naman nating lahat, di ba? Palautos! Panganay palautos! Sabihan din niya ako na ampon ako na maliit pa ako. Galing daw ako sa kulay green na basurahan. So, honestly, wala po. Matakaw rin. Hindi ako na-uumpi pagka gusto kong kumain, kakain ko siya. Mapagbigay naman siya. Yung damit niya, damit ko. Pero yung damit ko, damit niya. Kaya natin maging mabait sa kanya. Joke lang. Eldest? No. Youngest? In fairness naman, talented ako. Flex ko lang mga I can sing, can dance, buduts. Kahit matigas pag yung katawan natin. I can dance, I can draw. Tuto ko lang nung nagdodraw ka digitally. Hindi. Survivor tayo mga te. Kahit iyak na, tuloy-tuloy pa rin. Iyak tayo sa mga aral-aral natin. Pero, biggest fear mo yung ipis. Tapos regret mo, hindi ka kasi umalis agad ka. Nadapuan ka. Ako, biggest fear ko talaga ipis. Pero regret, sa buhay wala. Kasi kung may regret ako, hindi ako magiging ganito ngayon. Kapag meron ka. Bakit? Sausawan to. Hindi sinasawsawan ng papel. Ano naman? Mas malaki yung sa dog. Pero kung nakakakita ako ng mga video sa YouTube or sa Facebook ng mga pusa, lumilipat ng konti lang naman. Tapos babalik ulit sa dogs. Ano mo yun? In between. Kasi nila parehas. And may qualities yung dogs na may gusto ka doon. And may qualities din yung cats na wala yung dog na gusto mo rin. Ano mo yun? Pag-alis na mo. Asa na ba kasi tubig ko? Umalis ka nga dito. Medyo ako ka tumawa. Baka may buga 2.0 ka naman. Talented. So, kumanta, drawing, sumayaw. Mag-declaim. Nagsali kami sa declamation kasi yung kalaban ko. Pero syempre walang crazy. For school activities. Kain. Meron kaming aso, meron kaming hamster, meron kaming sugar glider. Timbi. Boli. Yung galit na. Pagka mabait may kailangan achi. Tapos sa pagkagalit niya. Yung latest namin, unya, tapos sa akin chuchay, ang baho, di ba? From 80-80. Akala mo ba mayaman ako? Wala akong pang surf. Ang alam ko lang na surf yung sabon. Alam mo yun? Yan po mga buhay single. Ang mga nagta-text lang sa inyo, yung mga 80-80, 4438, 222-2916. DRRMC, I love you. Thank you sa mga paalala mo. Alam ko hindi lang kami, marami kami, no? Pang ilan ako. Last question.
concept po ako. Sing and dance. Yeah, we don't sing. We perform at the shower. Yung mga shampoo na yan, mic namin yan. Siyempre, wala nakakakita. May phone matching, pikit-pikit pa. Kahit hindi mo na makabot yung tono. Pikit-pikit ka. Basta napipil mo, kantahin mo. That's it for today's video. Hope you guys enjoyed. And kahit di namin naubos yung pagkain, Ubusin namin yan. Huwag kayong mag-alala. Please like And subscribe. Like and subscribe. Bye-bye!